Magandang umaga po mga kaibigan, mga kapatid sa hanap buhay at mga panauhin. Pag-uusapan po natin ang isang paraan upang makapaglakbay hindi lamang sa ating barangay kundi sa buong Metro Manila. Nagkakausuhan po ngayon ang pagbibisikleta. Lalo pa at ito ay kailangan natin. Hinahanap ko sana si Ariel Ureta para siyang magbigay ng opening spiel natin tungkol po naman sa pagbibisikleta sapagkat noong dekada 70, nung bata pa kami ni Engineer Bert Swansing, nakilala si Ariel Ureta dahilan sa kanyang kasabihan na sa ikaunlad ng bayan, bisikleta ang kailangan. At siya po naman ay pinagbisikleta sa Campo Crame ng mga kaungkulan sapagkat martial law noon. So ngayong umagang ito, pag-uusapan natin, babalikan natin ang issue tungkol sa pagbibisikleta. Noong pong nakalipas na panahon, BC ang tawag doon, before COVID, hindi kasi nung pinapansin ng bisikleta. If you go a bit farther back, noong pong dekada 70, pag may nakabisikleta, ang sabi nila, ito po ay ginagamit ng mga nagrarasyon ng periodiko. Doon sa aming barangay sa Quezon City, ang isang nagbibisikleta na nagdi-deliver ng periodiko ay nagngangalang Cornelio Padilla Jr. Siya po'y naging kampiyon sa Tour of Luzon at naging abogado rin. No? At bisikleta yung kanyang gamit. Hindi nagtagal, dekada 80, pag nakabisikleta ka, taga-PTNT ka o taga-RCPI ka. Okay? Ganun eh. Pero ngayong umagang ito, sabi nga, nagkaroon ng krisis sa transportasyon, nakaisip yung ating mga kababayan ng paraan para makapaglakbay. So today, pag-uusapan natin ang pagbibisikleta, kalusugan at sustainability. Ito'y mula sa Metro Manila and across the country. Yung pong presidente namin sa Foreign Correspondents Association of the Philippines, si Jamela Alindogan ng Al Jazeera, ay isa na namang bike enthusiast. Nakaikot na siya kahapon ng Metro Manila. Ako pinag-aaralan ko pa kung anong klaseng bisikleta ang aangkop sa akin. But anyway, this morning, kasama po natin si Ginoong Gino Riola. Siya po ang Chief Marketing Officer ng Allianz PNB Life. Kasama rin natin si Engineer Bert Swansing ng Department of Transportation. Kasama rin po natin si Ginoong si Dr. Antonio Danz, isang profesor sa College of Medicine ng University of the Philippines. Si Mia Bunaw, convener po naman siya ng isang grupo ng mga nagbibisikleta. Ito po yung kalyetista kung tawagin. Si Director Noemi Resio ng MMDA is also with us. Siya po ay mula sa Traffic Discipline Office. Parang mukhang maraming trabaho yung opisina yan. So simulan natin ang ating talakayan sa umagang ito. Siguro at matanong ko muna ang ating kasamang si Engineer Bert Swansing. Ano ang tinatadhana mula sa Department of Transportation tungkol sa pagbibisikleta? Ano po ang tingin ng inyong departamento sa practice na ito ng ating mga kababayan? Paki-unmute lang po muna. Yes, please. Yan. All right. Okay. Yeah. Good morning, Melo, and good morning sa mga panauhin mo rin dyan. Tungkol sa pagbibisikleta, yung nga nasabi mo, no? Matagal nang nakalimutan yung pagbibisikleta as a means of transportation. Although marami mga bike enthusiasts dito sa Pilipinas. By the way, nakalimutan mong sabihin na Melo, nung panahon natin, hindi lang dyaryo. Pag deliver ng tinapay, pandesal. Oo, yung pot-pot. Oo, mayroong dalawang lata ng mantika na nakasabit doon sa likuran ng sasakyan niya at nagdi-deliver ng pandesal. Anyway, yun nga, no? Oo. So may matagal na panahon na rin na nakalimutan, maraming mga tao nakalimot sa bisikleta. Because of course, nandyan yung motorsiklo, naging mura. Naalala ko nung araw, yung bisikleta ko, yung Marbex yung tatak noon. Oo.
And yung public transportation naging magaan, ano? Dumami yung mga jeepneys, dumami yung mga bus. So yung pag-commute, they find it more easier na sumakay na lang ng public transportation o gumamit ng ng public transportation sa kanilang pagko-commute. Well, may mga drawback naman to, no? Dahil kasi itong mga sasakyan nating tumatakbo sa kalsada, may mausok. So, hindi rin naging conducive para sa isang tao magbisikleta dahil lalo na kung diyan ka sa EDSA dadaan, ang usok na malalanghap mo diyan siguradong ano yan, cancer sa lungs ang abutin mo. Mhm. Yeah. Okay. Sabi nga, hindi mo na kailangan ng death penalty sa Pilipinas. Oh, yeah. Magbisikleta ka lang sa EDSA. Magbisikleta ka sa EDSA. Masaklap, ano? Anyway, Yes. si Gino Riola is also a biking enthusiast. No? Meron silang Ride Safe campaign. Paano nagkaroon ng Ride Safe campaign bago tayo magtungo sa ating isa pang panauhin? Yes, please. Gino? First of all, Mon, magandang umaga. Nakita ko na taga Quezon ka rin. Ako batang Tayabas, Quezon. So malapit lang sa Lucena. Tayabasin ka pala. Oo nga, Tayabasin nga. So maraming salamat at naimbitahan kami dito sa Tapatan. Tama actually engineer na bisikleta ko na yung EDSA. Madalas ako actually sa gabi pagkatapos ng trabaho, dumadaan ako ng EDSA. Taga Quezon City yung pamilya ko pero dito ako sa BGC. So itong sa amin sa Allianz, talagang nais naming palawakin nga ang pagbibisikleta at doon nagsimula yung inspirasyon na makisali kami sa mga local government units na yun din ang pakay. Kaya nagsimula itong partnership kasama ng San Juan at ninanais namin na magpatuloy ito sa. So yun ang simula talaga ng inspirasyon na yun at safe cycling, ika nga. Maraming magagawa ang publiko, maraming magagawa ang gobyerno at mga kumpanyang kagaya namin para ipagpatuloy ito. Okay. Simula pa lamang yan. Ano? Pero mahalaga rin kasama natin si Dr. Tony Dans. Siya po ay mula sa Healthcare Professional Alliance Against COVID-19. From a medical perspective, Dr. Tony Dans, tell us your views about healthcare. Ano po ang inyong masasabi? May magaganda akong picture na gustong pakita sa inyo, Melo. Pwede ba yon? Or Pwede po, pwede. ano? Is it possible? Sige. I guess it's possible. Siguro ang disabled ang sharing mo, Teka, sandali po. Teka. Let's see how we can do it. You can make me a co-host or you Yes, can... okay. I'll do that. Sandali lang po. That will enable it. Yeah. Teka, sandali po. Medyo... Anyway, while you're figuring that out, okay. Teka, I'll make you a co-host, right? Yes. So. Okay. Go. Yeah, so I'm good morning everyone. I'm also a biker. Ayaw pa mag-share ng okay, there you go. Sige. Okay. So I'm a doctor from the Philippine General Hospital, and like Gino, I'm also a biker. I commute around the metropolis regularly. I'll present some pictures. We prepared this Healthcare Professionals Alliance Against COVID-19. We're about 160 organizations trying to fight COVID. And baka magtaka kayo, paano bang relationship nito sa COVID? And I wanted to show you pictures from 1918. Ito yung mga lumalabas sa newspaper noon eh. Kung titingnan nyo,
flu had spread all over the world dito sa upper left, ano. Oh. And in fact led to at least 5 million deaths. It was far worse than COVID-19. Churches, schools, countries, cities were closed down, ganon. People also talked about quarantine. Ito pinropose yung telephone as a strategy to cope with prolonged quarantine kasi at least may kausap ka bago pa ang telepono noon, no? Also, headlines talked about distancing, covering your nose and mouth when you sneeze, avoiding crowds, washing your hands, wearing a mask, and even face shields pinagtatalunan na noon, no? So if you look, parang we are living 1918, no? The pandemic. But one unknown similarity between now and 1918 na few people recognize is the use of bicycles, no? So bicycles were being promoted during the 1918 pandemic as an alternative to trains and buses and other forms of public transportation, no? In fact, some of the oldest companies making bikes in the United States began in 1918 and continue to make bikes today because it really helped people travel safely. Ang kaibahan po nung noon at ngayon yung kaalaman na. Because now, we know that biking is really protective. And these are some of the recommendations we made in the past few months on transportation. No? Dapat adequate ventilation when you ride transportation. Open windows. Or kung hindi mo mabuksan yung bintana, dapat 4 to 6 air exchanges per hour. Sabi nila, you can do that by opening your windows 3 inches and traveling at least 30 kilometers per hour. And if you do that, that's a 94% reduction in risk of transmission. Physical distancing, at least 1 meter. And then brief interactions. Kung sasakay ka, pili ka nung oras na hindi masyadong traffic para less than 30 minutes. And these two together reduce transmission by 82%. No? And then, of course, wearing personal protection reduces it by 93%. If you do all four, ang laki niyan, mga 99 or 98% reduction in the risk of transmission. Ang problema sa public vehicles, there's always 1 or 2 or 3 things you can't do. So, pwedeng walang bintana, yung number 1. Pwedeng mahirap ang physical distancing. Pwedeng mahaba yung yung trip mo, more than 30 minutes. But we know that bikes can satisfy all 4 criteria. Siguradong adequate ventilation yan. You can distance yourself. You can shorten your interaction when you meet other bikers to less than 30 minutes. And wear personal protective equipment such as masks and face shields. So, hindi lang dati ang tingin natin it's just for non-communicable disease. It's also for communicable disease. And let me just summarize, we need to future-proof our bike lanes, not just for the pandemic now, but to lower the risk of future pandemics, to reduce traffic accidents. Few people know that countries that promoted bike lanes and increased bike traffic, reduced traffic incidents, reduced pollution and cancer. It's a way to increase physical activity and control obesity, diabetes, hypertension, and thereby prevent stroke and heart attack. So the health benefits are enormous at the current pandemic, but we need to make sure this persists in the future. Para hindi lang for now, it's for now and forever. Thank you. Okay, pakibalik lang po sa akin ng hosting. All right. Pinamigay mo na. Pinamigay ko sa iyo. Okay. Thank you. Maganda yung inyong sinimulan. Okay. Didiretso tayo sa iba pang mga panauhin natin. Sapagkat unang-una, kahit anong sabihin natin, mukhang ito na ang ating game today. Si Director Noemi Resio ng MMDA, ano po ang inyong masasabi? Sapagkat traffic enforcement kayo, traffic discipline.
What has MMDA got to say about bikers? Good morning. Yes, sir. Good morning po and good morning sa mga kasama natin. Actually, MMDA we fully support biking. In fact, kahit wala pang pandemic, nagkaroon na po ng mga protected bike lanes ang MMDA. So, banggitin ko lang po, meron po kaming, lahat po na ginawa namin na bike lanes are all protected. Number one, doon po sa panahon po ito ni then Chairman Tolentino, meron po kami ginawang bike lane dyan sa EDSA from Ortigas papuntang Santolan and from along White Plains from Temple Drive to EDSA. Number two, meron po kaming ginawang bike lane, sidewalk din po, along EDSA from Magallanes to Ayala, although medyo makipot po yung sidewalk, pero talagang ipinilit pa ho namin talagang magkaroon ng protected bike lane para yung mga workers nung araw na malapit lang, huwag nang mag-commute at yung mga laborer especially, gumamit na lang po ng bisikleta. Number three, meron po kaming ginawang bike lane. Maganda po yung ginawa namin sa Commonwealth Avenue. Ito po, ginawa po namin to panahon pa ni Bayani Fernando. From ano po ito, sa may UP, University Avenue, papunta po ng Tandang Sora. Actually, sir, kung mapupuna po nyo yung design ng Commonwealth Avenue, panahon po ni Chairman Bayani yan, na pinalapad namin yung Commonwealth Avenue. Kasama po sa design niya, yung bike lane. So yung po ang lapad po ng sidewalk noon, hiwalay po yung pedestrian na sidewalk, hiwalay yung planting strip in between sa gitna para hindi maghalo yung nagbibisikleta, yung naglalakad, and the bike lane. So yun po yung pinakamagandang ginawang bike lane ng MMDA that up to now po, mini-maintain namin. May mga signs po kami doon, pininturahan namin ng red yung pavement, may mga marka ng stamp ng bisikleta, and talaga pong safe kasi po nasa taas, nasa sidewalk. Ang number po na ginawa po namin is along Marcos Highway, mahaba-haba po ito. Mula po doon sa Santolan Station hanggang doon sa may Masinag along Marcos Highway. Actually, 4.6 kilometers long po yung bike lane namin doon, magkabila. Nirehab po ulit namin yon kasi ang gumawa po noon is DPWH nung gumawa sila ng widening ng Marcos Highway. Ang ginawa po ng MMDA, since we are into bike, dinevelop po namin, in-improve po namin, nilagyan po namin ng ilaw, ng signs, may markings, and ang huli po, yung sa may Rojas Boulevard, sa may Remedios Circle, meron po kami from Malate, papuntang Rojas Boulevard, tapos kakanan ka, along Rojas Boulevard ka naman, papunta ka sa Quirino, tapos sa Quirino, idinugtong namin kakanan ka ng Quirino from Rojas Boulevard, pupunta ka doon sa may M. Adriatico kasi ang MMDA po ay meron doong Children's Road Safety Park. Katapat po iyon ng ng Manila Zoo. So ibig sabihin, ang dami po nung pre-COVID po, ang dami pong pumupunta ang estudyante doon para mag-field trip. So nilagyan po namin ng bike lane yon. So if you could notice, all the bike lanes po na ginawa ng MMDA are all protected bike lanes. Ito pong EDSA, ang minarkahan ho namin dito, syempre, nitong nag-COVID na, kailangan talaga magbigay ka ng espasyo para sa magbibisikleta, kahit hindi natin inaalaw yung nagbibisikleta, dumadaan sa EDSA. So, nakipag-usap po tayo kay DoTr, and pansamantala, ang nilagay ho namin doon, marka pa lang layout. Actually, ang DoTr po, may pondo para doon, and parang ililipat po nila sa MMDA yung pondo kasi wala pong budget ang MMDA para sa bisikleta bike lane sa EDSA. Ilipat po para po makagawa tayo ng bike lane along EDSA. And protected din po ito. Ibig sabihin, may divider po tayong gagawin sa pagitan ng nagbibisikleta at saka ng mga sasakyan kasi ang alam naman natin yung EDSA natin siksikan na sa mga private cars. So ang ginawa ni MMDA, ni DoTr, iginit na yung pong bus, yung ating EDSA carousel, para yung pong right side, sa tabi po ng sidewalk, is magamit po ng nagbibisikleta. So, walang paparada. Yes, sir. Kung walang paparada. Sir, hindi po. Lalagyan po natin ng ng mga awang, yung ating divider,
para po makapasok at makalabas yung mga nasa may mga parking area sa harap ng mga establishmento. But of course, lagyan din natin ng mga markings ng road signs to alert the pedestrians, the bikers, and the drivers of the motor vehicles na may parating or may nagbibisikleta. Pag nagawa po natin yun, tingin ko magandang sample to ng standard bike lane. Kasi thickly populated po ng sasakyan ang EDSA, pero pag nalagyan natin ng bisikleta, ibig sabihin, pwede pala na maglagay ng bike lane along EDSA. Pero since marami po tayong susuungin na challenges, of course, yun nga po, yung marami siyang driveway, kailangang safe ang nagbibisikleta kasi baka masagasaan nung papasok tsaka nung palabas ng mga driveway. So, lalagyan po natin ng mga necessary facilities. Director, very briefly lang. Paano mo isa-separate yung nakamotorsiklo sa nakabisikleta? Actually, sir, may nauna na po dyan gumawa. Ang San Juan po, San Juan, LGU po ng San Juan, gumawa po sila ng bike lane and motorcycle lane pero hiwalay. Yung isang lane po is kinuha nila, yung 1 meter po or 1.2 meter, ginawa po nilang bisikleta, bike lane. Tapos yung natitira pong 1.8, niligyan nilang divider, ginawa nilang motorcycle lane. So hiwalay din po yung motorsiklo at saka yung bisikleta. From ano po yun? Existing na po ngayon, sir. From ano yun? From Santolan up to Connecticut. Kasi pag tawid po ng Connecticut, Mandaluyong na po yun. So iba po yung design ng bike lane ni Mandaluyong kaysa sa San Juan. Pero ganun pa man po, napaghiwalay nila yung motor. Ibig sabihin, may sariling lane ang motor, may sariling lane ang bisikleta, may sariling lane ang four-wheeled motor vehicles. Opo, magandang bagay yan. Yun na po. Opo. Nakita ko sa San Juan yan eh. Ngayon, yung bang idea ng San Juan, pwede niyong ibenta doon sa ibang mga hari ng iba't ibang syudad sa Metro Manila. You know, kingdoms ang tingin mo, ilang mga... Yes, sir. Opo. Yes, sir. Actually, dito po sa EDSA, nakikipag-usap po kami diyan kila ASEC Swansing sa DoTr na parang di ho ba may sariling motorcycle lane ngayon ng EDSA. Opo. So parang ang gusto din namin gawin, i-pattern namin sa San Juan na yung bike lane at saka yung motorcycle lane magkatabi sa isang lane na mas kukuha po kami ng konting espasyo para sa bisikleta, yung matitira po, gagawin po nating motorcycle lane. Para hindi po lahat ng motorsiklo, kahit saan pumunta. Kasi nakakailang po talaga. Driver din ako, naiilang ko dyan sa motor pagka nakakatabi ko or minsan biglang sisingit sa unahan ko Opo. Diba? So, yun po yung plano po ng MMDA. Opo. Okay. Pakinggan naman natin yung ating kaibigan na si Mia Kalitista. Mia, good morning. What have you to say? Narinig mo na yung mga pahayag ng ating iba pa mga panauhin. Happy na ba kayo sa setup ngayon? Uy, nawala si Mia. Mia, hello? Yes, please. Hello, hi, yes. Hi, good morning. Hi, good morning. Oo. Maraming salamat dun sa mga inputs po ng ating mga kasamahan, yung mga guests earlier, sila Dr. Dan, saka si Director Noemi. Yun sa tanong mo kung masaya na, I suppose far from masaya, pero very hopeful pa rin. Yung COVID kasi ushered in something that matagal nang hinihingi, pinaglalaban, or hindi masyado napapansin, and it took a pandemic to make all these things happen. So, ang important lang kasi is that sana hindi magiging compliance level when we do all this succeeding things like infrastructure, policies, kasi we have to do it the right way the first time, diba? Dahil because anything infrastructure is very expensive, and if you don't do it the right way, then sayang po siya. Siguro may mga learnings. Ako po kasi yung relasyon ko sa pagbibisikleta spans more than 2 decades. Nag-start ako mag-bicycle commute in early 2000, so 2002.
I was then with Bantay Kalikasan. Our campaigns were in clean air. So, yung sa tingin ko po kasi, yung pag-usbong ng pagbibisikleta sa Pilipinas, actually, rooted rin yan sa, well, una pangangailangan, economically, na kailangan mo ng isang viable means of transportation na hindi nakarely sa isang public transport system na hindi efficient during the time. So, marami nagbisikleta po. At the same time, it was also the parang peak of yung environmental movement. Kung napapansin, late 90s po, di ba? So, yung Pilipinas was the first in Asia, I remember, na nag-pass ng sarili niyang clean air law, of which it was part of my campaign as well. So, yung relasyon ng pagbibisikleta was more, maraming naka-recognize then that it was related to air pollution, which was an unseen killer sa ating bansa. So fast forward, so from the late 90s to 2010, may mga grassroots movement ng mga pagbibisikleta. So sinasabi kasi sa mga learnings from top cycling cities, isang indicator ang presence ng pagkakaroon ng maraming cycling NGOs or cycling groups sa isang locality. So makikita mo during that decade, nagkaroon siya ng growth talaga. And then we were pretty hopeful when there was a DoTr environmentally sustainable transportation strategy that was crafted 2009, 2010. We were very hopeful then. Pero we waited for it to pan out. But we're glad that in this decade, so 2010 to 2020, maraming mga policies, strategies, and programs na government na nag-endeavor in, like yung sa decade of action, tas yung road safety campaigns ng WHO tsaka DoTr. So lahat yun, while magkakaiba nangyayari, pati yung Sustainable Development Goals, pwede siya itahi. Ang pinakamagandang pagtahi doon is providing yung notion that you prioritize people first. Yun naman we cannot plan for bicycles by just putting signages. You plan for a whole system talaga. So you prioritize pedestrians first, second yung cyclist, third yung people, parang logistics yung transportation that is involved in providing services to your cities. Pang-apat lang po yung mga taong on personal vehicles. Kasi pag map out mo talaga po yung segment ng mga taong public transport, mas marami sila. Only a few people ride their cars. So kung happy po yung cyclists, we could be happier po. But we are very hopeful and very supportive of all government programs that promote cycling. Very good. It's nice to know. Siguro tanungin ko rin yung ating kasamang si Gino. Gino, anong balak ninyo? You started your project in San Juan. Do you plan to go outside of San Juan to sell the idea na pwede yung bike lanes? Yun mismo ang plano. We do plan to extend this to other city governments. In fact, one or two have already responded and said we would like the same. So what is the same? First of all, yung bike bollards, yung binabanggit ni Dr. Dance na we need to future-proof our bike lanes. Importante yan. Yung mga nabanggit ni Director Noemi, lahat po yan nadaanan ko na at natutuwa ako dahil bagong salta ako, balik ako galing Canada na maraming bike lanes at magandang nakikita ito sa Pilipinas. So back to the question, Melo, first of all, the bollards we're hoping to extend to other cities. Yung pangalawa, yung bike pit stop na in a couple of weeks, ilo-launch namin sa may pinaglabanan shrine dito sa bayan ng San Juan. I think there's really a need for people to be inspired and encouraged to cycle. Kasi kahit yung mga binanggit ni Director Noemi, iba dito hindi alam ng tao na nandyan. Kahit yung sa Commonwealth pa lang makikita mo ang daming bisikleta na nandun mismo sa halos kadikit na ng mga kotse, meron namang protected bike lane. So
maraming plano rin kami tungkol doon sa pangatlo, which is education and awareness. You know, a lot of cyclists want to go out there. A lot of them want to go and cycle. But I think education and awareness is a key challenge. I think there's also a statement to be made about roadworthiness of yung mga kasama nating siklista na kahit dito sa BGC sa gabi dadaan ka walang kailaw-ilaw at talagang nakakatakot rin so it's a partnership of various sorts. Merong infrastruktura na nandun pumapasok yung local government unit, pero meron ding responsibilidad ang mga siklista at kasama yon doon sa mga plano namin tungkol sa bike awareness, bike education, yung mga maliliit na bagay na kagaya ng nasa pinakakanang bahagi ka ng kalye tapos kakaliwa ka ng 4 na linya para kumaliwa, yung mga maliliit na bagay na ganyan. So kasama po yun sa tatlong plano namin. Una nga, yung bike bollards protection ng infrastruktura. Pangalawa, yung pit stop na binabanggit nga para naman yung mga nahihirapan o may mga kailangang paayos sa mga bisikleta nila. Nandun yung infrastructure and inspiration to cycle. At yung pangatlo nga, education and awareness, which really come together. Na hindi ito isang bahagi lang ng lipunan, magkakasama tayo. At parang lahat ng mga binanggit natin na importante at maganda sa pagbibisikleta ay may pagpatuloy. Okay. Bert, sa ibang bansa, sikat na sikat ang bisikleta. Nung dekada 70, pag sinabi nakabisikleta ka sa China, karaniwang ka. Pero ngayon dito sa Pilipinas, pag nakabisikleta ka at medyo mahal yung bisikleta mo, sikat ka. Paano to? How do you marry these realities, no? Bert? Okay. Nabanggit mo nga yung before COVID, marami na rin nagbibisikleta, pero yung makikita natin mga karaniwan nagbibisikleta, ang bisikleta nila talaga namang tawag namin dyan nakabol. Pwede. Mainit sa mata ng huwag na nakaw. Oo. Yes. May umiikot sa veterans, worth 100,000 yung bisikleta niya. Mura pa yun. Mura pa yun. Meron nga meron bisikleta worth 500,000. Kahit na daliri mo lang ang bubuhat, mabubuhat mo yung bisikleta. Ganun kagaan. Kasi habang gumagaan yun, nagmamahal. Yun ang pagkakaiba. Because yung materials kasi ginamit doon, of course, nagiging sophisticated din. Fiber, yung iba nga, yeah. So, yung policies natin, hindi naman kulang, Hindi naman. Kaya nga lang, as I've said, the advent of motoring, motorsiklo, pati na rin yung mga motorized vehicles, bumaba yung paggamit ng bisikleta. Unlike of course, sa China, nung araw, especially nung panahon nila Mao Zedong, I was able to visit that, yung sa Beijing. Peking pa nung araw yun. Yung kausap namin, mataas na ang posisyon sa gobyerno. Pero, nagbibisikleta. Yun. Tama. Ganon. No? Tapos sa Europe, hanggang ngayon, popular ang bisikleta. No? At of course, inayos pa nila. Hindi lang yung talagang bisikleta, kundi, alam mo naman, siyempre, pag nagbisikleta ka, papawisan ka, meron sila mga baden house. Yung bago ka pumasok sa opisina o sa opisina mismo, nagpo-provide sila ng facilities na pwede ka magpalit ng damit, pwede ka maligo actually before going to the office. Yun ang isang tinitingnan natin ngayon, kung paano natin gagawin dito sa Pilipinas yan na para maging kaakit-akit yung pagbisikleta. Okay, Bert, hindi mo nakikinitan na baka pag nag-introduce tayo ng ganyan, dumami yung nagpipelikula ng mga naliligo. Hindi naman siguro. Unti-unti tayo nagiging disiplinado, natututo. So, yung tamang paggamit, let's say, for example, yung ng mga facilities na yan. But of course, we encourage yung mga private offices na karamihan ng mga empleyado nila ay nagbibisikleta.
na mag-provide ng ganong klaseng amenity, no? Para mahikayat yung tao na magbisikleta. Of course, sinasabi na ginagawa niya yan. Paano mangyayari sa public transportation? No? Kako na diyan pa rin yung public transportation. They can go hand in hand, no? Mag-exist yung public transportation, and then at the same time we encourage biking. Yung ang ating mga MRTs at LRTs, we allow yung mga foldable bikes, no? Na isa kaysa MRT at LRT. Okay, good. Doc Tony, from your end, what do you see? Interesado yung mga taong magbisikleta. Kailangan pa bang ng health clearance bago makapagbisikleta ang mga taong ito? Dahil baka hindi nila alam, meron silang problema. Doc? Paki-unmute muna. Yes, please. Yeah, interesting question. Alam mo, Melo, you need the health clearance whether you're walking, biking, or driving a car. You need it even more when you're driving a car because, if something happens while you're driving, you're gonna kill a lot of people, di ba? So, sa akin, that's not necessary, and you have other symptoms that will tell you if you need a health clearance. Kasi ano lang yan magiging obstacle lang yan to biking. Yung biking kasi, you can adjust it to your own pace. Biking can be easier than walking. Compare walking 1 kilometer to biking 1 kilometer. Napakawalang kwenta ng 1 kilometer bike. Parang nakaupo ka lang and it's just gliding. So I don't see the need to make it necessary to have a clearance before you can bike. But everyone should have a regular checkup. Yeah. Whatever mode of transportation you use. Yeah, mahalaga kasi yung bagay ito dahil lang sa baka mamaya nagkakausuhan, bigla magbisikleta, yung pala may problema sa puso o kung saan. Kaya kailangan din talagang magpakita naman sa doktor. I remember, there was once a doctor, sabi sa pasyente niya, buhay ka pa pala. Akala ko namatay ka na dahil hindi ka na nagpakita. Alam mo, one of the benefits of physical activity is not just that it keeps you healthy, it also allows you to feel early signs of heart disease. Kung ikaw laging nakaupo, kahit matindi na yung sakit mo sa puso, you're not gonna feel it. But when you exercise regularly, when you exert physically, take walks, then you are more likely to find out if something is wrong compared to someone who is inactive. So I wouldn't require it, Melo, ha? Okay. Magpa-clearance ka bago mag-bike. Unless you're feeling something wrong, then that's when you seek physical clearance. Okay. Gino, in your experience as a rider and cyclist yourself, may benepisyo bang natamo bago ako magtungo kay Director Noemi at kay Mia? Kung may benefit, kagaya ng sinabi ko bagong balik ako, we've lived in Canada, sa Toronto mismo kami since 2005. Bumalik ako 2018, so it's been 12 to 13 years since. Una sa benepisyo para sa akin yung makita yung Metro Manila. Marami kang makikita sa bayan natin, sa Metro Manila, sa mga bayan na kagaya ng Quezon City, ng Maynila, ang ganda-ganda sa gabi. So personally, yun muna yung unang sagot ko, yung makita ko yung City Hall ni Isko, makita ko yung Chinatown sa gabi, makita ko yung Quezon City, yung Wawa Dam, kakagaling ko lang kagabi. Kahapon pala, at marami kang makikita at maganda yung mga lugar. Pinuntahan namin yung Timberland at the Wall, at it also creates by the way livelihood. Makikita mo na maraming mga establishmento na nagsimula dahil sa pagbibisikleta. So yun yung una, yung personal, nakikita mo yung bayan mo. Yung pangalawa nga, it creates livelihood. Pero yung pangatlo talaga, yung mga binabanggit nga ni Dr. Dance, it creates this whole ecosystem and desire for safe and healthy living.
And nagiging, I think as a society, we are also being mindful of things like better infrastructure. We're mindful of discipline on the road. So pag dumadami yung ganyang konsepto at yung yung awareness sa ating lahat nakikinabang. So marami talagang benepisyo. Maraming benepisyo. Mia, matagal ka na kamo nagbibisikleta. I'd like to believe nagsimula ka magbisikleta when you were 2 years old. Tama ba? Yes. Speaking of benefits from cycling. Alright. Unang-una, you gain a sense of well-being. So physically, mentally, parang you feel better. And marami akong mga kaibigan na sinasabi nila dati na meron silang problema sa alta presyon, etc. At nagtitake sila ng mga maintenance. So after 6 months of cycling, they're totally off yung maintenance nila. So kung doon ko palang ibabase sa personal at dun sa mga kaibigan ko, meron siyang health benefits talaga. Pangalawa, may benefits siya para sa komunidad mo. Kagaya ng sinasabi ni Gino, you also help create livelihoods directly or indirectly. So some streets, pagka kina-close siya sa traffic, contrary to popular belief na mawawala yung business, actually a lot of them increase their businesses because of the foot traffic. And then there's also nagka-create a sense of community. Bukod sa sinasabi nga ni Gino that you can go around, visit your city, explore your city, nakakapag-interact ka mismo dun sa miyembro ng community mo, whether it's your immediate community, and it creates a sense of unity, and there's more conversation. So you have a healthy self, you have a healthy community as well. Pagka kami we have a small program where we regularly give out bicycle helmets, but we don't do it na tatayo lang kami sa kanto tapos mamimigay kami. We try to stay with them for about 5 minutes to tell them about the responsibilities of being a person on a bicycle. So una, about yourself. So your responsibility to yourself is una, have the proper riding gear. Know yung basic maintenance, tsaka yung basic riding. Kasi para sa sarili mo, you have to know all these things before you leave your house. Because once you leave your house, you're part of another community, which is the road system, and all the cities that you will pass through when you're going to the next destination. And then, we talk about others. Sino yung others? Yung ibang gumagamit ng kalsada. Yung nagmamotor, yung nag-drive ng kotse, yung public transport. So, as respeto mo, dun sa ibang gumagamit ng kalsada, ang sinasabi namin is, you have to learn also to share the road. Madalas kasi ibang cyclists, inisip nila, pagka may battle cry na share the road, it just means, oy, kayo lahat mag-share ng road sa aming nagsisiklista. Pero as part of our parang work, we are trying to promote the concept of pakikipagkapwa sa daan. Ikaw mismo, meron kang role sa pakikipagkapwa with all the other road users. And then, yun sa community nga. Once you're part of your community, you act accordingly. Kasi pagka nakabisikleta ka, madali kang tandaan. Pagka nag-beat ka ng traffic light, may ginawa kang salbay sa kalsada, maalala lang nila, ay, yung nakabisikleta. I remember in a lot of the commercial establishments before COVID, they banned cycling. Dahil, sinasabi nila, yung mga nagdudukot raw, yung mga snatcher, nakabisikleta. So yung ganon, may perception na if you do something, and just like the motorcycles when they cut through traffic, they really remember the mode of transport that you're using. Napaka-importante yung creating a positive and kinder bicycle culture, but it's really more important to create a kinder road culture for everybody. Yeah. Maganda yung binanggit mo. Pero Director Noemi, sa dami ba ng mga hindi disiplinado, may datos po ba kayo dyan? Ano po ang inyong data mula sa MMDA? Yes. Yes. Actually, sir, noong 20, I have my figures here.
Noong 2019 po, ang bicycle-related accidents po in Metro Manila is 1,759. Pero nito pong nag-COVID, siyempre dumami na po yung nagbibisikleta. Kung mapapansin nyo, dito pa lang sa EDSA, nagpabilang ako nagbibisikleta dito sa harapan ng office namin, 2,300. Maghapon, nagpabilang ako. Dati wala naman dumadaan bisikleta dyan. So, natural, nag-increase po yung bicycle-related accidents. From 1,759, nag-increase po siya into 1,828 bike-related road crash accidents in Metro Manila. Naimbestigahan po ninyo. Taon-taon po. Yes, sir? Naimbestigahan po ninyo kung anong dahilan ng sakuna. Actually, ano po marami pong reason pero mostly po is error nung driver or nung nagbibisikleta. Tama nga yung sinasabi ni Gino kanina. Kailangan natin ng education Kasi ang bikers po, kailangan din sila responsible bikers. Hindi yung basta nakatutulong magbisikleta, okay na. Dapat alam din nila yung traffic rules and regulations sa kalsada. Ano bang ibig sabihin ng mga marka sa kalsada, ng mga signages, saan ba sila dapat pumwesto. So, kailangan po talaga may a proper education din yung ating mga bikers, not only the drivers of the four-wheel vehicles, pero at saka ng motorsiklo, pero kahit po yung bikers, kailangan po may disiplina and alam Basta kung gumagamit ng paano ang kalsada. tamang paggamit ng kalsada and ng bisikleta. Opo. Dr. Tony Dance, please. Dr. Tony. Yes. Thank you, Melo. Yeah, interesting kasi yung studies on accidents with bicycles. So, syempre, if there are more bikers, there will be more biking accidents. So, pero if you look at vehicular accidents in cities that promote biking, the total number of vehicular accidents go down. With more access to biking lanes, especially protected biking lanes. So that you can dig that up. I can send it to you. Study showing that, ironically, kasi maraming policymaker afraid that setting up bike lanes will increase vehicular accidents. They don't. Total vehicular accidents go down. That's right. Pangalawa, there's also this common misconception na ang mga Filipinos undisciplined at saka sutil, suwain. Pero alam mo, I think it all depends on the system of incentives and disincentives on the road. It's how you make the bike lanes. For example, lagi nating sinasabi, sutil lang mga driver ng jeepney kasi humihinto in between jeepney stops. Kasi kaya ganon, kasi ang income nila is per passenger, 'di ba? Pero kung ginawa natin, halimbawa, we load yung DoTr, napakaganda ng ginagawa na yung contracting, centralized contracting of vehicles, para ang bayad, ang income ngayon ng vehicles hindi per person, it's going to be per trip, or per kilometer depending on what rules we adopt. So hindi na kailangang mag-pick up ng passengers in between, in between stops kasi hindi na denumero, You will no longer try to crowd. So kuminsan, kunwari yung crowding, we say may COVID na nga, nagka-crowding pa. But a lot of the crowding is inadvertent because we make people line up to fill up forms, to do this and that. So we cause inadvertently crowding. So hindi po ako naniniwala na sutil ang Pilipino. I think many of our policies do not enable them to follow the rules. So now when it comes to bike lanes, ang hirap na mag-stick to bike lanes kasi, I'm sure Gino knows this. If you use the bike lanes, may basura, may vendor, may poste, may nakaparada, may butas, makitid, walang rampa. So there are 100 reasons why bikers will deviate. Tapos pagdating sa intersection, hindi well engineered. Alam mo, setting up bike lanes is an engineering feat. Each intersection is different from the next. Tuwan-tuwa ako, I biked around London a few years back. Alam mo, meron silang bike box sa harap ng bawat intersection. Every biker can go. Yung katabi ng pedestrian crossing,
You go to that bike box if you're a biker para una kang kakaliwa, una kang kakanan, o una kang tatawid. So simple solutions. These are, I think we need to engineer our bike lanes para people are enabled to comply and bike in those bike lanes and comply with the rules. No? Sa akin, gusto ko tanggalin sa isip ko na sutil ang Pilipino kasi hindi eh. Tingnan mo mga Pilipino when they go to other countries, they behave so well. It's because the systems enable discipline. No? We cannot just demand discipline. We need to enable it. Yun lang po. Thank you very much. Good. Engineer Bert Swansing, what have you to say? Kailangan i-engineer. Pero siguro, tatanong ko rin kay Noemi mamaya, may koordinasyon ba yung DoTr, MMDA, sa DPWH para maayos natin ang karsada? Malaki, Melo. Yes, please. Malaki, Melo, no? May coordination kami, like say, for example, with dito sa NCR, with Metro Manila Development Authority, no? Then, of course, since kalsada yung pinag-uusapan natin, DPWH. No? Nagko-coordinate naman kami. Hindi tama si Dr. Tony, no? Hindi lang naman yan maglatag ka diyan ng dadaanan ng bisikleta tapos lagyan mo ng barandilla and that's it, no? It does not stop there. No. Okay. Problema nawala ka sa video eh. Teka. Sandali. Medyo nawala sa video eh. Anyway, sige. Bert, mabuti binanggit mo may coordination between MMDA, tapos DoTr, saka DPWH. The next question is, how long does it take for DPWH to react to your suggestions, your recommendations? Madali naman, Melo. Alam mo, yung reaction time, it has something to do with yung available ba yung pondo. No? Of course, kasi pagka may gagawin tayo, kailangan ng pondo dyan. Ano? So, nagre-react naman kagad sila. Ano ba, mag-download kami sa kanila ng pera, gagawin nila kagad yan. Like for example, yung binimension kanina ni Director Noemi na hospital bike lanes, ano? Pinag-usapan namin yan. Of course, ang nagpasimuno actually ng hospital bike lanes, sila Dr. Tony, no? Yeah. Kasi maraming, like for example sa Manila, no, around yan, diyan sa may UN Avenue, Taft Avenue, tapos diyan sa may Quirino Avenue, maraming hospital diyan eh, no? At marami nagbibisikleta. So pinag-usapan namin na dapat siguro may kailangan niya merong bike lane. So nag-usap kami, ang MMDA, ang DPWH, sinurbay namin. Then binigyan namin ng pera ang MMDA at DPWH. So naglagay sila, temporary lang naman yan, no? Temporary lang, yung bollards, no? Para protected yung mga nagbibisikleta. Okay. Kaya ko nabanggit yan, in other countries like China, I've been to China several times, pag may gagawin sa karsada, Director Noemi, ginagawa po ito sa gabi, mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. Para pag alas 4:01, pwede nang dumaan ulit yung mga sasakyan. Can we also do that in Metro Manila? Dahil one Saturday, while we were on our way to Tagaytay, yung nag-aayos ng barrier sa pagitan ng EDSA at ng bus lane, naging dahilan po ng traffic sapagkat alas 8 sila nagtrabaho. Can we do it in the evening o takot sa gabi yung mga empleyado ninyo? No, sir. Actually, ang MMDA po talaga pag may gagawin, lalo na yung mga naghuhukay sa kalsada, ang ina-allowed lang po namin kung major road siya is gabi lang ang gawa from 10 p.m. to 5 a.m. Pero in the case po nung nag-aayos po ng concrete barrier is naghahabol po kami sa oras. Dahil we do it by in-house po kami lang ho So kung mapapunan nyo, ang dami nang nakatambak na concrete barrier dito sa may emergency bay sa may Pioneer because ang bumili po ng concrete barrier ay ang DoTr, dinala po dito para i-install po ni MMDA ng in-house po. So kami lang, limitado sa tao, limitado sa equipment.
naghahabol po kami sa oras dahil dapat mailagay na po namin yung napakarami na nilang na-deliver na concrete barriers na nandun po sa mga emergency base ng MMDA. So nung nakita ko po yung isang araw, pinagalitan ko kasi sabi ko ganito, dapat kapag umaga, ang traffic natin ay southbound, doon kayo sa northbound maglagay. Then sa gabi naman, ang traffic natin ay northbound pauwi, dito kayo sa southbound maglagay. Huwag kayo sumabay doon sa kadamihan ng sasakyan. Pero kaya po nangyari yon is yun nga po, naghahabol po kami ng oras given the limited manpower and limited equipments kasi in-house lang po namin ginagawa yung paglalagay ng mga concrete barriers. And ang gusto po ng mga boss namin is bago kami mag-extend, if you would notice, hanggang dito lang kami sa Australia muna, yung mga concrete barriers namin para sa bus carousel namin. Because gusto po nila is lahat ng luma, kung mapapansin nyo, may mga luma, may mga pangit. Ang gusto po nila is palitan muna namin ng bago lahat yun, bago kami mag-extend. Kaya yun po yung ginagawa namin. Bakit ho ba nangyari na may mga luma, may pangit? Meron po tayong procurement process eh. So siyempre dumaan po sa procurement process ng DoTr yung concrete barrier. Kailangan na po natin mag-implement dahil papasok na po tayo ng June 1. So kailangan ho, ma-implement na natin eh. Yung bus, ilagay na natin sa kaliwa para yung bisikleta mapunta na sa kanan. So, ibig sabihin, kailangan na, naghagilap muna po si MMDA ng mga concrete barriers kung saan-saan po kami naghiram. Kasama po namin si Asik Swansing para lang po makomply na may harang. Kasi kung hindi po sana ganun yung attitude ng mga driver natin, linya lang ho yan, pwede na eh. Sa abroad ho, linya lang, pwede na eh. Dito sa atin, concrete barrier na nga, inuusog pa. Kung napanood nyo yung bus na inusog pa yung concrete barrier na nga yung separator natin, inusod pa. So how much more kung linya lang po ang ilalagay natin? Kung linya lang ilalagay natin, matutulad po tayo doon sa nangyari nung ang bus lane natin inasa kanan. Di ho ba may yellow lane tayo doon sa 2 lane sa kanan before COVID? So ano ho ba ang nangyayari? Hindi po namin makontrol na yung bus doon lang siya pumwesto at yun namang mga private vehicles dito lang kayo magsiksikan sa mga private lane. Pag traffic, inaokupa ho nila yung ating yellow lane. Kaya napilitan po si DoTr and si MMDA na magharang po, physical barrier po. Pero nung panahon ni Bayani Fernando, hindi nagkaganyan dahil sabi ni Bayani, pag merong kolorum dyan, sunugin eh. O di nawala yung kolorum. Siguro kung ganun din yung patakaran ngayon, ibigay sa Philippine Navy yung bus na sutil, baka makagawa tayo ng barko. Anyway, pero, sir, ano ko lang ho, na talaga namang naging effective po yung ang bus ay inilagay natin sa gitna. Kasi nung araw po, since wala nga pong harang, yung bus po alam mo yung sa Batanggay niya kasi iiwarang siya. Kumbaga, haharangin niya yung pangatlo, pang-apat na lane para pumasok doon sa bus lane. Ito namang kotse, pasaway, papasok doon sa linya ng bus. So talaga hong may abala. Whereas ngayon po, since hiwalay na talaga siya at mayroon siyang physical barrier, mapupunan natin, ang bilis ho ng takbo ng ating mga public transport. Ilan ho ba laman ng ating bus? Mas marami kasi meron ho kaming data dyan sa kotse, sa EDSA, kung ilan yung pasahero. 70% po ng dumadaan na kotse sa EDSA, iisa po ang sakay. Sa isang kotse. Ilan ho ba ang sakay ng bus natin? So, mas maganda talaga, mapabilis natin yung takbo ng ating public transport in the hope na kapag maganda na po yung service and efficient na po yung public transport natin, yung mga natatraffic natin na nakakotse is gumamit na lang po ng public transport. Pero yun po is depende pa rin, kailangan po maganda yung service and efficient yung ating public transport system. Director, walang problema yon. Kaya lang, yung puna nung aming madalas na resource person, si Professor Clarita Carlos, na isang senior citizen, pag siya raw po'y sumakay ng bus at doon dadaan sa gitna at papanik ng hagdan, pagdating daw niya ron sa itaas, ang nasasabi niya, salamat sa Diyos, nakarating ako ng buhay. Dahil sa iyong matatanda, problemado na rin sa hagdan. Ano po kaya ang pwede? Actually, sir, may programa po kami, nalalagyan po natin ng lift. Actually, may na-start na po kami. Doon po sa may bus station natin sa may Megamo, sa may Ortigas. Naglagay na po ang MMDA dyan ng lift.
para do sa mga matatanda at saka do sa mga PWDs. And susunod na po, sabi nga po ni ASEC, bawat galaw mo kailangan natin ng pondo. So we are just waiting po sa transfer ng funds ng DoTr para po malagyan na namin ng mga LIP, yung pong mga istasyon ng bus stops natin, including po yung mga, kasi right now po ang ginagamit ay yung access ng MRT tsaka Yun naman po. LRT. Opo. Opo. And yung pong mga footbridges po namin, nilagyan po namin ng hagdanan, so wala pong access sa PWD. Yun po ilalagyan natin ng lift para po yung ating PWDs at saka ating mga senior citizens magkaroon ng access mula sa sidewalk papunta po doon sa bus stops natin and vice versa. Okay. May plano po dyan. Opo. Siguro po yung MMDA pwede rin magpakalat ng mga doktor nila doon sa mga may hagdanan dahil baka kailangan ng oxygen ng ilan natin mga senior at nagdadalang tao kung wala pang lift. Ano po? Baka suggestion lang naman. Baka sakaling umubra. No? Anyway, napapag-usapan yan. Yes, sir. I-add ko lang po. Yes, sir. Meron pong mga bike repair stations na inilalagay ang MMDA dito po sa EDSA. Kung mapupunan ninyo, kasi kung sakali po, nagbibisikleta ka, na-flat ka, kung ano man, meron kang area kung saan ka pwedeng maglagay ng, mag-repair ng iyong mga saan po nakalagay ito? Meron pong nilalagay ngayon. May mga, mostly po sa mga ilalim po ng mga flyovers, para po kahit umulan o kahit mainit, makakapag-repair ng bisikleta yung nasiraan ng bisikleta. Okay. Very encouraging. Meron po. Opo. Hindi pa lang po buo, pero nag-start na po kami. Meron din po kaming bike shelter. Panahon pa po ni Chairman Tolentino ito, na trailer po yon na kung saan inilalagak. Dati ho kasi kami, meron kaming bike sharing. Nagpapahiram kami ng bisikleta na walang bayad. Doon po itinatago yung mga bisikleta. And alam ko po, ang DoTr ngayon ay may bike sharing program kung saan magpapahiram sila ng bisikleta na this time, nung amin po kasi manumano ngayon po ay tinatayo. So yung parang sa abroad po, bike sharing na gagamit ng IT. Medyo high-tech na. So alam ko po may program po ang DoTr regarding that. Yeah. Bert, paki-confirm lang. How will the public benefit from the program? Paki-unmute lang, Bert. Okay. Will the general public benefit from it? Para doon sa mga taong walang bisikleta na gusto magbisikleta in commuting, meron tayong tinatawag na bike sharing program. Parte yan ng ating tinatawag na active transportation initiative, under the Bayanihan 2. Actually, 1 billion ang nilaan natin dyan, yung bike lanes, bike sharing. Hindi lang naman yan of course sa Metro Manila, 3 lugar, meron din sa Cebu, saka sa Davao. Yung isang parte niyan is yung tungkol sa bike sharing na station to station yan. Pwede mong hiramin yung bisikleta. Of course, may bayad yan. We still have to compute the absolute figure kung magkano. But siguradong mas mura yan kaysa yung magko-commute ka, using the bus or jeepney per kilometer. Yun ang gagawin dyan sa bike sharing program na yan. Tsaka kasi yung naunang bike sharing program nila MMDA, walang GPS yun . Kaya isa-isa nang dawala yung mga bisikleta, we've learned our lesson. So meron yang GPS system na nakakabit, kung saan mo dadalhin yan, sigurado matatrack down namin. Natunaw pala yung bisikleta, ha? Natunaw. Yeah, sayang maganda yung programa na yun na inumpisahan ni Senator Tolentino, para nga doon sa mga taong gusto magbisikleta. So, pwede kang humiram. Pero ang nangyari, kasi napakahirap sundan yan. Sabi mo, sige, doon mo isoli yan sa may merong mga bike station na doon nila sinosoli dapat yun. But over a period, isa-isang dawala because hindi ma-track down . But under the bike sharing ngayon, gagawin namin yan na we can track it down kung saan mo yan dadalhin. Good. I do recall Asian Development Bank tried to introduce that. Na may mga bisikleta. Kaya tama ka diyan. Ano na experience na walang IT capability
walang GPS, talagang matutunaw yan. Tama, tama ka, Melo. Yeah. That's why nagdi-devise na kami ngayon ng sistema na kung sino yung hiram, of course may proper identification yon para sakali kung nawala yon, pwede namin habulin yung tao. Bert, balikan ko lang. May mga super tayo na talahib yung lisensya. Baka mamaya yung ID ipakikita, falsifikado. Matunaw pa rin yung bisikleta. We have ways of finding out kung nagsasabi ng totoo yung tao. No? Okay. Yan din na nag-experience yata na yung tungkol doon sa yung COVID, na yung contact tracing na pinipila pa yung form, kung minsan yung pangalan nga hindi yun ang tunay, no? Oo. We've graduated from that, yung nga may tinatawag na tayong QR code ngayon, Okay. Good. Doc Tony, bago ko balikan si Gino, what's your take on bike sharing? Pwede ba sa Pilipinas yun? Pwede yan. I mean, so many countries do that already, including many of our ASEAN neighbors. So again, that has a lot of it will take a lot of engineering, using GP trackers para to prevent theft, and a lot of engineering as well. And of course, the roads need to be bikeable, di ba? Kasi baka para gamitin talaga ng mga tao. But that's really a laudable move, and we should really commend MMDA and DoTr and DPWH for so many policy and infrastructure improvements that are being implemented. No? Alam mo, Melo, kami nila Mia, more than 10 years na namin itong pinaglalaban. Ako malapit ng 20 years. And then suddenly, it's here. We're seeing light at the end of the tunnel. The stars are aligning. Imagine, no? So many infrastructure changes came from tragedies in the past. Yung 1835 Chicago fire that led to it wiped out almost Chicago, and people started engineering buildings made of steel and stone, and the skyscrapers. And then blizzard in New York nung 18 which paralyzed the whole city, that led to modern subway stations. And yung cholera epidemic also in the 1800s in the UK led to modern sewage system. So sana itong COVID-19 pandemic will also lead to urban changes in the way we urbanize, the way we travel, how we build our roads. Imagine, a more beautiful Metro Manila, walang traffic or less traffic, hindi naman walang traffic, less pollution, more bikers, a healthier, cleaner society. If we emerge from the pandemic like this, hindi ba nakakatuwa naman na may nangyaring masama and we convert it into something good? Yeah. Ako hindi ko yan pinapanaginip sa sarili ko pero sana para sa mga anak ko, they grow up and live in a city that's livable and cleaner and bikeable and healthier. And I think that can happen Gamitin natin itong pandemic to move forward because that's the history of urban development. Tragedies and disasters shape urban development. So let's use that to improve the cities that we live in. Yeah. Doc, I can only admire your selflessness because if everybody will be fit and proper, maayos ang lipunan, maayos ang lansangan, wala kayong pasyente. Oo nga. Magtitinda ako ng bisikleta. Good. Alam mo, problema natin yan, Tayo yata lang ang walang local manufacturer ng bisikleta. Nakakainis Ang dami ko nang linapitan, mga businessmen, alam mo, natatandaan niyo siguro yan, yung Patria Bikes, dating gumagawa ng local bike. Nagsara, nilapitan ko yung mga grandchildren nila kasi nandyan pa yung factory. Wala talagang interest But we need it so much because biking cannot be the 500 peso bikes na sinasabi
Mr. Swansing, 500,000 pesos. Biking to become a commute accessible to all commuters must be very cheap and wala lang tayong local manufacturer. So, Yeah. wag ka mag-alala kung nawalan akong trabaho bilang doktor, magtitinda akong bisikleta. Okay, may tanong para kay Gino mula kay Alan Balmaceda ng Corner Magazine. Ang sabi niya, nakadalo raw siya ng Allianz press conference kamakailan. Alam niya na top insurance company for sustainability. Ano raw bang maitutulong ng pagbibisikleta sa kalikasan? If you have a short statement about it, please go ahead. Yung bagay ko lang kay si Dr. Tony, no? Yung mga binabanggit niya, sang-ayon talaga ako doon. Is there a place and space for bike sharing? Oo. Basta may programa at may sistema. Okay? So doon sa tanong naman na yun na nga, number one insurer, first of all, we're very proud of that. We've been the most sustainable insurer 3 years in a row. Ito yung Dow Jones Index na tinatawag. Our advocacy in our marketing strategy is health, wellness, and sustainability. So kasama yan, hindi lang ito pagbebenta ng insurance at protection, kundi how can we encourage healthy and safe living. And kasama doon ang pagbibisikleta. Yun ang simpleng sagot. What we try to encourage is for people to actually move beyond just simply protecting themselves, but also in terms of advocating for a healthy and safe living. And that all contributes to sustainability. So maganda dito, magkakasama nga yung mga sagot, hindi lang ito para sa sarili, para sa bayan, para sa lipunan. At kasama doon nga yung sustainability angle na kapag marami tayong nagbibisikleta, marami tayong nag-iisip ng pare-pareho tungkol dito sa health and safety living. Nagkakaroon tayo ng isang movement na all for sustainability. Okay. Pero what are your plans in the near future? Meron bang gagawin na coordination with MMDA and other LGUs? What are your plans? Alam mo, hindi pa namin nakakausap, pero nandito si Director Noemi, nandito rin si Mia, Engineer Swansing. Alam mo, isa sa mga gusto talaga namin gawin. Maraming salamat dito, Melo. Kagaya ng mga binanggit ni Dr. Tony. This is exactly what we need to do, right? To first of all, get the message out there. Kasi kagaya nitong vlogger natin na si Leomi na nagtatanong, I believe that if there's awareness and education and partnership, mapagtutulungan natin ito. Madalas na nakikita natin sa ating lipunan, hindi nangyayari dahil nag-iisa ang isang grupo, pero pag sama-sama nangyayari. So ito ang sagot na sana Director Noemi, pagpatuloy natin yung pakikipag-usap, magtulong-tulong tayo. We have every intention of reaching out to MMDA, and I think this is a good start. So maraming salamat dito sa Melo sa opportunity na to. Yeah, okay. We'd like to wind up because I know you still have a very busy schedule. Let's start with Mia. Mia, magpapasko na. Ano yung Christmas wish mo para sa iyong grupo? What's your wish? What do you want the government and the private sector do sa mga susunod na panahon? Please. One, speed up yung programs to protect pedestrians and cyclists. And pangalawa, we'd really like to see our local government officials to try the bicycle lanes and to try to try riding to work using their bicycles, and to set up within their systems mismo para makikita yung government agencies na very bike-friendly to set up their own bicycle commuting programs, and as well as the bicycle parking systems in the government agencies para walk the talk. Okay, good. Sige. Director. Sorry. Yesterday nga pala. Just to add, yesterday was the 11th anniversary of the access ng folding bicycles in the LRT system and MRT system. So we'd like to congratulate the DoTr and the LRT systems for that.
And we look forward to innovations, developments, and inclusion in future projects for bimodal access for bicycles. Okay, good. Director Tony, yes, please. Dr. Tony. Oh, okay. Okay. Hinahanap ko si Director Tony, kaya nalito ako eh. Magiging director Yeah, ka rin ng malaking cycling company. Ako, well, it's been a long dream, it's finally it's happening there. So we have to acknowledge that the government is doing something to make it happen, this long dream. Parang nakakatuwa na kung isipin mo, there's a reason for everything, and we can convert every tragedy into something good, no? And there's this opportunity here to transform the transport system. Siguro ending statement ko lang, no, corollary to active transport, is that I hope we can hasten yung plans of some LGUs to pedestrianize some streets. No? Ano ba yung pedestrianize some streets? It's closing some streets and turning them into walkable, bikeable areas, na mga plazas na nakikita mo pag nasa Europe ka, pag nasa US ka. Because studies show in many different countries that one solution to traffic, ironically, is closing streets. No? Isipin mo na lang, no, ang gandang pamasko. Isara mo ang isang lugar, kunwari sa Manila, yang sa Remedios Circle, no? Isara mo yung a few blocks there. That's a place for bikers to go and pedestrians to go. And when they go there, because it's a closed street, they will not gonna bring their cars, di ba? So now you have open restaurants where the restaurants can spill into the streets and people can eat there. Alam mo ba, when you eat in open space, the risk of transmission of COVID is 94% less compared to if you eat in a closed restaurant. So yung open space is a corollary to to active transport. Sara mo yung Tomas Morato, ang daming kainan dyan, tsaka mga shops na pwedeng puntahan ng mga tao. It will encourage them to walk there or bike there or take public transportation. So walang mapuntahan ng Pilipino ngayon eh. Saan ka pupunta? Sa mall or sa department store na sarado, walang bintana, pwede ka magka-COVID. We need to open up space para hindi na sa mall ang puntahan, doon na sa mga open streets and plazas. So that's our call to the government. Parang let's use this tragedy called COVID to convert our cities into something more livable for our children and future generations. Good. Great. All right. Sa Allianz, what do we expect? Melo, maraming salamat ulit. Tatlong bagay, first thing is really the infrastructure, supporting local government units, mga kagaya ng bayan ng San Juan na talagang they put in their thoughts and efforts into making this happen. Yung pangalawa, sasagot is awareness and education. Part really of the advocacy of this is not just putting physical infrastructure. Kailangan talaga yung education and awareness, and we are going to work closely with similar groups like that of Mia and Dr. Tony, who have, for instance, gone after cyclist information and rights. Importante yun. Yung pangatlo, binanggit ni Mia yung inspirasyon. Kagaya nitong si Mayor Zamora. Talagang ginagamit yung bike lane. So it's important to see people who inspire others to actually go out there. And really the key point there is we are here to partner with like-minded government units, advocacy groups, and so on and so forth. And that is exactly what we're going to do moving forward. Maraming salamat. Thank you. Director Noemi, please. Yes, Director. Nagpapasalamat po kami. Yes, sir. We wish to thank, of course, katulad ni Gino, ni Mia, and ni Dr. Dance na talagang mga nagpapagod
para mag-improve yung ating pagbibisikleta sa ating mga kalsada. And on the part of MMDA, we are closely coordinating with the DoTr, MMDA, and other government, local government units. Siyempre, marami na tayo mga LGUs po na may mga bike lane like San Juan, Pasig, meron sa Manila, meron sa Quezon City, sa Parañaque, and yesterday, launch po si Mayor Chanco of Nabotas ng pop-up bike lane. Actually, tumutulong din po kami sa mga LGUs kasi nagpapahiram po kami ng mga cones or plastic barriers kapag kailangan nila, pinapahiram po namin ang mga LGUs. So, I mean, kumbaga, nagsimula na po tayo and hopefully, magdire-diretso na po itong ating pagde-develop po ng ating mga bike lanes. Pero ulitin ko lang po, ang policy po ng MMDA is for us to have a protected bike lane para po sa safety, not only for our bikers but also the pedestrians and the motorists as well. So maraming salamat po sa inyo at nagkausap-usap kami rito ngayon. Gino, sa bagay, ito pong si Dr. Dance, kausap ko po yan nung gumawa po kami ng bike lane connecting hospitals in Manila. Kausap po namin siya. So, thank you, sir. And hopefully po, sana dire-diretso na po itong ating collaboration para po sa bike lanes and the bisikleta. Thank you po. Yeah. Director, siguro mas magandang pakinggan yung partnership kaysa collaboration. Yes, dahil sir. nung panahon ng hapon, pag may collaboration, may namamatay. Di ba? All right. Engineer Bert Swansing, coming from DoTr, what have you to say? What can we expect from your good office? Hi, Melo. Alam mo, it just reminded me, no? Yung DoTr, Ministry of Transportation pa lang yan eh. Ini-encourage na use of bicycle. Yung tatay ni Dr. Tony Dance was the Minister then of Transportation. He was encouraging that, the use of bicycle. Hindi lang si Ariel Oreta at that time. Yeah. And tama si Dr. Tony, no? We need to have walkable sidewalk and bikeable bikeways, bike lanes. Again, yung pag sinabi natin bikeable bike lanes, naalala ko one time, I think si Mia was around when they were campaigning about yung sa clean air. Tapos nagbibisikleta nun si former, patay na ito, si General Angelo Reyes. Nagbibisikleta siya, nadaan sa lubak, nadapa yung bisikleta, nagkasugat tuloy sa Anyway, ang trust ng DoTr is hindi lamang yung masatisfy, o sige maglagay tayo ng bike lane diyan, even yung hindi pa nga yung unprotected pa, inaayos natin yung programa, inaayos natin yung programa, and that's one way of encouraging yung mga tao to switch to non-motorized transportation, which is yung itong bicycle. And sometimes yung iba nga, meron pa nga ngayon yung derivative ng bicycle, yung kick scooter. Yung kick scooter nung araw, Melo, nung mga bata pa tayo, yan yung bearing na ginagamit. Yun. Ngayon hindi na. Sa Tenko at Tramo nung araw yan. Yes, yun. Ngayon, medyo na sila, upscale na sila. Na nga motorized na nga yun electric motor. But again, ang DoTr is doing everything para matupad yung gusto natin mangyari to switch to non-motorized transportation, which is the use of bicycle. Okay, good. May tanong lang pahabol si Henry Lato. What will the government do sa mga magnanakaw ng bisikleta? Yung bike. We will run after them. Alam mo, isa yan sa challenge yung security, alam mo, Melo, ako victim ako niyan Nagbibisikleta lang ako dito sa paligid sa amin Siguro inabangan yung pagbibisikleta ko dahil alam niya yung kung anong oras ako nagbibisikleta. Hinold up ako, kinuha yung bisikleta ko. Yan ang isang challenge. Yes. Talaga. Kung sa bagay, yung kaibigan kong si Father Amado Picardal, yung Redemptorist missionary,
na tatlong ikot na sa Pilipinas sa pagbibisikleta, sinusulong yung kampanya sa climate change. Natigil doon sa may Tugigaraw dahil nanakaw yung bisikleta sa labas na simbahan. So rampant ito. So Rampant yan. We just run after them. Okay. We just run after them. Okay. Mga kaibigan, I'd like to say thank you to everyone who took time out to be with us. Yung po mga kapatid ko sa media na hindi nakapag-record, paki-PM lang ako ng inyong email addresses. I'll send you the film clip as soon as possible, maybe in about 30 minutes. You'll have it. At sa ating mga panauhin, it's a pleasure na makasama kayo. Maganda po ito. Siguro by next year, probably before April, we'll have a follow-up. Kumusta na ang pagbibisikleta sa Metro Manila at sa iba't ibang bahagi ng bansa? Very ironic nung araw, pag sinabing Tour of Luzon, magagaling ng mga siklista pero ang sponsor sigarilyo. Wala na yun. Hindi natin kailangan yung ganon dahil sa smoking is hazardous to one's health. So let's try something different. Salamat sa ating mga panauhin, sa ating mga kasama, sina Gino Riola ng Allianz PNB, si Assistant Secretary at Special Advisor Bertson Singh, Dr. Tony Dance. Kasama rin natin si Mia Bunaw ng Calitista at si Director Noemi Resio ng MMDA. Thank you. Have a nice day. God bless us all. Till next time. Thank you again. Salamat po. Salamat. Okay. Thank you, Rolf.